Ang ating pong uh, uh, babasahin ngayon ay Mateo 21. nadako na po tayo sa verses 23 to 27. Ang huling linggo ng buhay ng Panginoon sa mundo ang ating pinag-uusapan. Kaya masasabi natin, kumbaga kay Jose Rizal, ito na yung kanyang mi ultimo adios. Ito na yung last part of his life. At nakikita natin dito na sana maganda ang uh, lisan ng Panginoon, ang Diyos na bumaba, pero ang makikita natin hindi masyadong kagandahan kasi ang Diyos na bumaba para iligtas ang sangkatauhan imbis na tanggapin ng mga tao karamihan, siya ay itinatwa. Dahil ang mensahe niya ay mensahe na hindi nagustuhan ng nakararami. At kung titingnan mo ang mga tao ngayon, ang nakararami hindi pa rin gusto ang mensahe ng Mesiyas at ng Diyos. Sapagkat maraming tao ang Diyos sa kanila ay hindi Diyos kung hindi lingkod na nagbibigay ng pangangailangan hindi para sumbahin, sunurin at gawing Panginoon kung hindi ibigay ang kanilang nais. Oo, binibigay niya ang ating nais, ngunit ang pangunahin dapat ay siya ay sambahin at tanungin, Lord, ano po ba ang gusto niyong aking gawin? At nung dumating si Jesus, ang gusto niyang gawin nating mga tao, na maririnig sa kanyang sermon ay repent o magsisi. Ngunit, ang gusto ng mga tao ay ilikas sila sa mga kalaban nila sa politika ng mga Romano, sundalong Romano na lumupig o sumakop sa bansang Israel at maging tinatawag na tagapagligtas din sa kahirapan o sa kaperahan, an economic messiah. At nung nalaman nila na hindi ganun, siya ay itinatwa. Samantala, ang mga religious leader, ang mga pinuno sa templo, yung masasabi mo mga pastor nila, imbis na maakay ang mga tao, papalapit sa Messiah, na hinulaan noong una pang panahon, sila pa ang nangunang ilayo. At napakarami po nating aral na makukuha dito. Sapagkat ngayon, unang-una, dapat din tayo mag-ingat na imbis na tayo mapalapit sa Diyos, yung pala tayo relihiyoso at malayo sa Diyos tulad ng mga Hudyo. At ang mga pastor ay mag-iingat din sapagkat sa maling pamamaraan, sa maling pagnanasa, imbis na akay ng mga tao papalapit sa Diyos, na akay papalayo. Kaya nga, noong mga nakaraang linggo, dito sa chapter 21, kung saan pumasok ang Panginoon sa Jerusalem sa huling pagkakataon, ito yung tinatawag na triumphal entry na ating nakikita sa Pilipinas, sineselebrate na araw ng palaspas. Hosanna, yun yun eh. Yun yung kinok-kinok kinok kinok tinatandaan natin. Triumphal entry na we welcome siya Messiahs, verses 1 to 11. Pero yung nag-welcome sa kanya na hari at Messiah ng Monday by Friday, sila mismo ang nag-usig na siya ipatayin. Bakit? Hindi nila nahita yung gusto na lang makuha sa Diyos. Huwag na po tayong lumayo sapagkat pag ating itinuring ang Diyos na ganyan, imbis na mahalin, siya ay kamumuhian sabagat hindi natin makuha ang ating gusto. Tapos yung verse 12 to 17, matapos siyang tanggapin na bilang hari, kuno, Ano nyo baby sabihin ng kuno? Kunyari. Verses 12 to 17, imbis na yung Messiah na inaasahang tagapagtanggol ng mga kalaban, ang sumunod na kabanata, ang inatake niya yung templo ng mga Hudyo mismo. Kasi sabi sa Bible, judgment must begin in the house of God. So, imbis na atake niya Romano, inatake niya yung mga religious, parisi, na ginagamit ng reliyon para kumita. Imbis na ilapit ang tao sa Diyos. That's verse 12 to 17. Tapos verse 8 to 22, pinag-aralan natin kung saan isinumpa ng Diyos yung puno ng igos na simbolo ng pagsumpa niya naman sa bayan ng Israel. So napakatindi ng ginawa ng Panginoon. Hindi ka na nga magtataka na by the end of the week siya ipinako. Itong huling, mga huling araw ng Diyos sa mundo, ng Panginoong Jesus. At ang kanyang nakita sa pag-uugaling ng mga tao ay minamanipula ang kanilang pagkakakilala sa Diyos. Kaya ang aral po sa atin, we must study and accept the God of the Bible. Hindi yung Diyos na hinuhumog sa katangisip ng tao. Men throughout the ages, gumagawa ng Diyos na hinubog sa kanilang pagnanasa at sa kanilang kathang isip. We must not do that. Kaya minsan, lagi ko sinasabi sa inyo, maraming mga tao pumupunta doon sa mga pastor na tinatawag na prosperity preacher na humubog ng Diyos na walang gustong gawin kundi bigyan ka ng pera. Balik ta rin mga payong ay the Yayaman ka. Daming ganyan sa TV. Malalaki. Hinuhumog. Ibigyan kanya ng maraming pera pero idaan mo muna sa akin sabi ng pastor. At ngayon, matapos palisin ng Diyos yung templo, pinag, pinagpapalo niya yung mga nagbebenta ng hayop ng matlas na halaga at saka yung nag money changers at isinumpa niya ang bayan ng Israel, eh siyempre nagalit yung kanyang mga isinumpa at yung kanyang mga pinalis, yung mga tindahan, kanyang pinagtutumba ang lamesa. At bumalik siya na malinis na malinis na ang ang uh, templo at siya ay nagsimulang mangaral ng tama. Sa unang pagkakataon, sa dami ng lumipas na panahon, yung templo ng Diyos ay nakakarinig ng tamang pangaral. Ngunit, siya ay nilapitan ng mga pariseyo. Nagalit, nagalit. Sapagkat pinalis niya ang mga bis, ang mga negosyo nilang pagbebenta ng mga hayo para sa sakripisyo na overpriced at ng pagsumpa sa bayan ng Israel. Kaya ang ating pong pamagat ay ang pagtuligsa sa otoridad ni Jesus. Babasahin po natin, Mateo 21, bumalik si Jesus sa templo at siya nagsimulang ang mangaral. Pagpasok niya sa templo, lumapit sa kanya ang mga punong pari, verse 23. At ang matatanda ng bayan, the elders, habang siya'y nagtuturo. So para nagpipreach, nilapitan siya. Sinabi, sa anong awtoridad mo ginagawa ang mga bagay na ito? Ano mga bagay na ito? Yung pagpapapalis ng mga nagbebenta ng kono no, mga money changers. At sino ang nabigay sa iyo ng otoridad na ito? Verse 24. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, Tatanungin ko rin kayo ng isang tanong at kung sasabihin ninyo sa akin, ang sagot ay sasabihin ko naman sa inyo kung sa anong otoridad ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ang bautismo ni Juan, saan ba ito nagmula? Mula ba sa langit o mula sa mga tao. Nagtalo sila sa isa't isa na nagsasabi. Kung sasabihin natin mula sa langit, sasabihin niya sa atin, bakit nga hindi ninyo siya pinaniwalaan? Ngunit kung sasabihin natin mula sa mga tao, natatakot tayo sa napakaraming tao sapagkat kinikilala ng lahat na propeta si Juan. Kaya't sumagot sila kay Jesus at sinabi, hindi namin alam sinabi naman niya sa kanila, hindi ko rin naman sasabihin sa inyo kung ano otoridad ginagawa ko ang mga bagay na ito. Manalangin po tayo. Panginoon, pinapanalangin ko po lahat kami. Sana hindi po kami magaya sa mga taong dinatnan nyo rito. Mahigit dalawang libo na nakararaan. Napakaliwanag na kayo ang Diyos sa kapangyarihan at otoridad na ipinamalas nyo. Ngunit dahil sa masamang pagnanasa, at kanilang pagtangging magsisi ng kasalanan. Imbis na sambahin ka, ikay eh kanilang ipinako sa krus. Hindi po kami nalalayo dyan kung hindi kami mag-iingat. Pag imbis na pagsamba ay reliyon, na kami pagsisilbihan ng aming pupuntahan. Please convict us and mold us para Panginoon kami maging tunay ng mga tagasunod mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen apat po na puntos ang ating pag-uusapan. Ang pagbatikos, ang balik na sagot, ang pag-aalangan, at ang pagsisinungaling. Otoridad. Ako po, wala po akong otoridad. Pero pag nagkasal ko meron po ako otoridad. Kasi pag kinasal ka po yung mga tao, ang huli-huli ko sinasabi, by the power, vested in me, by the authority vested in me, by the Republic of the Philippines, I now pronounce you yun, husband and wife. So hanggang doon na lang po. Pag uwi ko, wala na naman ako otoridad sa bahay namin. Hindi, <laughs> biro lang po yun. Pero ang Panginoon, na andito siya, ay merong otoridad. Tinatanong nung mga pariseyo, Pumasok ka dito sa templo. At tatandaan nyo, nung unang panahon, ito yung tinatag na theocracy. Ano mo yung theocracy? Yung gobyerno nila, ang nagpapatakbo, mga pare, mga pastor. Theocracy, hindi demokrasi. Theocracy, tiyo. Yung mga pare, mga religious leaders, sila yung mga senador. paglaman naman sana. ano? Pero si Jesus walang otoridad, wala siyang hindi siya na halal, hindi siya na bigyan ng ganyang kapangyarihan. Pero ang kanyang otoridad ay namamalas ng mga tao. Walang nagpagaling ng napakaraming sakit na tulad ng ginawa ni Jesus. Walang nagpalayas ng mga demonyo sa mga tao na tulad na ipinamalas ni Jesus. Walang nagbigay ng utos sa patay na bumangon, na bumangon nga. At nung kanyang pinatawad yung paralitiko, sinabi niya, Ako'y may kap merong karapatan at kapangyarihan na magpatawad ng kasalanan. He had authority to forgive sins. At meron din siyang otoridad na bigyan ang isang taong nagsisisi sa kanyang kasalanan na maging anak ng Diyos. He had the authority to give a person the right to become a child of God. John 1.12 Meron din siyang otoridad na maghukum sa lahat ng tao. John John 5.27 at meron din siyang otoridad to give eternal life na magbigay ng buhay na walang hanggan. John 17.2 At meron din siya, ito sa huling linggo ng kanyang buhay, makikita natin. Otoridad na isang tabi ang kanyang buhay at mabuhay na muli. That's the power and authority of Jesus Christ. So, makikita natin ang otoridad ni Jesus. At sa Mateo 28, 18. Ang sabi niya, All authority, lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa, ay ibinigay sa akin. Kaya kayong aking mga alagad, you make disciples. Ano ba isipin ng authority? Nakita niya ba yung mga pelikula, yung mga sampagita pictures, yung kapanahon na namin ni Tata? George, gan, sumuko na ikaw. Metro ko, ini, ini. Tatandaan niyo yun? Nandiyan na yung mga may kapangyarihan, mga otoridad. That's the authority. So ito yung question kasi, yung ginagawa ni Jesus na kinu-question niya, yung ginagawa ng mga religious leaders, nagiging delikado yung posisyon at otoridad ng mga religious leaders. Sapagkat, ang importante sa kanila, yung kanilang pinagkakakitaan. Kaya unti-unti, yung mga tao na nakikilala kung ano talagang layunin ni Jesus ay unti-unti nang nagagalit sa kanya. It's becoming murderous anger. Anong ibig sabihin ng murderous anger? Sobrang galit, gusto na siyang patayin. At pinatay nga nila. Tinanggal niya ang kanilang kalapatan na mamuno na bilang mga religious leaders. Nung pinalis niya kasi yung templo, parang sinabi niya, tama na, itong templo na to, hindi na kayo pwede maging mga pastor. Nung sinumpa niya yung puno ng ego, sinabi niya, tama na, hindi na kayo matuturing na bayan ng Diyos, chosen people, hindi na kayo. Sino na ngayon yun? Tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo. Ganda tingnan, di ba? Tingnan mo yung katabi mo. You are now the chosen people. Sabi mo sa kanya a chosen generation. At tayo na ang templo ng Diyos. Narinig mo na ba yun? You are the temple of the Holy Spirit. Kaya galit na galit. But He has the authority to do that. Bakit? Sapagkat ang Diyos ay galit sa false religion. Di ba lagi ko sinasabi sa inyo? Si Taning, kilala niyo si Taning? Si Satan? Si Satan? Hindi niya sasabihin sa iyo. Sumamba ka sa demonyo. Hindi niya sasabihin. Alam niya hindi ka maniniwala. Alam niya hindi niya gag hindi mo gagawin 'yon. Hindi sasabihin sa iyo ni Satanas, walang Diyos. Hindi niya sasabihin sa iyo. Alam mo kung bakit? Alam niya hindi ka maniniwala. Hindi niya sasabihin sa iyo, walang buhay na walang hanggan, mag-enjoy ka na. Hindi niya sasabihin sa yon, Alam mo kung bakit? Alam niya hindi ka maniniwala. Sasabihin niya, sumamba ka sa tamang Diyos sa maling pamamaraan. Yan! Bakit? Sapagkat ikay malalansi. Akala mo, tama ka sa Diyos, sumasamba ka ng tama, yung pala mali. Kaya galit na galit siya sa mga religyosong tao, mga pinuno, na nagtuturo ng mali. Mali ba tinuturo ng mga pariseyo? Bayaran mo yung sa sakripisyo mong baka, bayaran mo ko, imbis na 50 pesos, bayaran mo ko 1,000 pesos, punta ka na sa langit. Pinagkakakitaan nila, kaya eh, pinagpapalis niya. Nandyan po tayo. That's why a pastor, a religious leader must teach the people right teaching. Kasi pwedeng iligaw. At kayong nandiyan sa baba, sisiguraduhin nyo yung mga yung mga nagtuturo sa inyo ay eh tama tinuturo. Huwag kayo titingin sa makikisig na pasto. <laughs> Hindi ho yan ang basihan. Huwag kayong titingin sa galing ng pagsasalita. Titingin kayo sa laman ng sinasabi. Hindi dahil sa'yo matalino kung hindi. Consistent o tama yung sinasabi niya ayon sa Biblia. Kaya ang Panginoon, nung sumaliwa sila sa tulo ng Biblia at itinutulo ang mga bagay na mababenepisyon sila, pinutol niya. At kinukwestiyon nila ngayon ang otoridad. Karapatan na ginagawa niyang ito. So ang una ay ang pagbatikos. Pagpasok niya sa templo, lumapit sa kanya. Patandaan niyo ha, pagpasok niya, kahapon lang nito, pinagpapalis niya. Walang nagawa. Walang nagawa. Siguro malaki siguro si Jesus, ang laki ng katawan. Kasi may mga gwardya hindi siya napigilan eh. No? Pagpasok niya sa templo, hindi siya, siguro, si natatakot sila. Lumapit sa kanya ang mga punong pari at ang matatanda ng bayan habang siya ay nagpe-preach. Habang siya ay nagtuturo. At sinabi nila, so for the first time, yung templo, yung mga tao nakaka-worship ng tama. Nakukuha niyo po ba? Wala na yung mga lamesa na nagbebenta ng kung ano-ano at nagmamoney changer. So for the first time, nakakapagturo ng tama. At sinabi nila, tinigil, teka, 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 wag ka muna magturo. Tigil mo yung preaching mo, patay ng mikropono, itira na pang aircon, patay ng ilaw. Sa anong otoridad mo ginagawa ang mga bagay na ito? Alam ang mga bagay na ito? Yung pagpapalayas mo sa mga aming mga ahente. At sino ang nagbigay sa iyo ng otoridad? Siguro nung umpisa, Nung pinapalis niya ang templo at pinapalis niya at binabaligtad niya ang mga lamesa na pinagkakaperahan, wala silang magawa at talagang dahil siguro sa kapangyarihan ni Jesus, wala silang nagawa. That's how powerful Jesus is. Pero ngayon, nung medyo nakarecover na sila, doon sa shock, sino ba to? Sila ngayon ay umaatake na. Sabi nila, sino ka ba? Sapagkat, yung tinatawag natin ng mga pamunuan sa templo, yung theocracy, ano? Hindi mayor, hindi senador, kundi ang tawag sa kanila, official na tawag, Rabbi, Elder, Judge. Yun ang titulo mo. Okay yan, Pastor George, pwede bang yun ang title ko? Rabbi, Elder, Judge. E.J. Dalmundo. Baka bigyan mo ako malaking sing-sing na gano'n. So, gano'n ano nila, ma... hindi ka naman Rabbi, Elder, Judge. ni Hindi ka nga nag-aral kay Gamaliel o doon sa mga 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 matataas na mga, mga guro sino ka ba sino nagbigay sa iyo ng komisyon yung bang pinunong pari si si sarba na pinuno ng roma ang Diyos ba pero alam ng mga pinuno na si jesus sa loob ng tatlong taon ay kilalang-kilala sa bayan ng israel hindi lang sa jerusalem na nagbuhay ng mga patay nagpagaling ng halos lahat ng may sakit nagpapalayas ng demonyo pero tinatanong pa rin nila, anong otoridad? Alam nyo yung mga tao, sino po dito yung buhay na nung sinini Aquino ay eh sumasagot doon sa mga tuta ni Marcos? Pinapanood ko kahit ngayon eh. Yung mga taong militar, yung mga nag interview sa kanya, si Ninoy Aquino. Sabi niya, ang tapang ni Ninoy. No? Wala, wala siyang power. No? Wala siyang army. Preso siya. Pero sabi niya doon kay, sino ba yung, yung <clears throat> Yung nag interview sa kanya, si Ronnie, ano ba? Lang? Ha? Natanius. Si Norin, Ronnie Nathaniel. Sabi niya, ikaw Ronnie, ang tapang mo eh. Pero paano mo masasabi si Apo, si Marcos, eh totoong, totoong patas ang batikos mo bilang periodista. Ito e, ni Marcos eh. So tinitingnan ko si Nino, ang tapang niya. Wala siyang masasabing kapangyarihan at lakas, pero meron siyang otoridad. That's Jesus Christ this time. Wala man siyang titulo na Rabbi Elder Judge, pero sa lahat ng kanyang ginawa, ginagalang siya ng mga tao. Ano po bang tinitingnan natin dito? We're looking at katotohanan at kasinungalingan. Dapat po tayong mga tao sa simbahan, sensitibo sa katotohanan at kasinungalingan. Example, <clears throat> pag tumitingin ako sa TV, halos lahat na nakikita ako nagpipreach. Hindi naman lahat, 99.9% lang. <clears throat> Mga minamahal, nagpapadala nyo sa akin yung pera nyo. Pag bumalik, mabibless kayo. Sa so, sinasabi niya, may kapangyarihan ako, pag pinadala mo ako ng pera, pagbalik sa iyo, magmumultiply 1,000 times. At ang dami nagpapadala ng pera. Sabi ko, hindi pa nakikita lang mga tao. na tong taon to? Walang otoridad. Kasi ang gusto niya, pera eh. Pero mga tao nun, hindi nila mabatikos. Pero si Jesus, kahit yung mga uh, leaders, alam nila, meron siyang otoridad at meron siyang kapangyarihan. Pag nagsalita siya, ayaw ko kung tama i-compare ko sa kay Ninoy, pero si Ninoy, pag pinapanood ko yung yung kanyang uh, mga taping black and white, ako grabe yung ang otoridad ni Ninoy Aquino at that time, yung tapang niya at saka yung katotohanan, hindi po ba? Hindi ko pinopromote si Pinoy for president, ha? Pero tinitino ko si Ninoy. Pwede siyang patayin, eh. So, pag nagsalita si Jesus, alam na alam mo may otoridad. Teka muna, commercial. Bakit po tayo nagsesermo ng gano? Alam nyo, dito sa CCF Tagalog, kaya, kaya natin pinag-aaralan ang buhay ng Panginoong Jesus. Sapagat bilang kristyano, gusto mong mamuhay ng successful Christian life? Wag mo agad hanapin, Pastor, ano bang pwede ibigay sa akin ni Jesus? Ang una mong tanong, para ikay mamuhay ng successful Christian life, you must know your God. Kilalanin mo ang iyong Diyos. Pag kilala mo ang iyong Diyos, tatama yung panalangin. Hindi puro hingi. Mo, Lord, ito pala ang importante sa'yo. Therefore, ganito akong mangusap sa'yo. Maliwanag po ba? Kaya po tayo natin pinag-uusapan ng detalyado yung huling sandali ng Panginoon sa mundo. Very important. Sapagkat ang daming taong kaharap na ang Mesaya ay eh, nagmintis pa. Sapagkat wala silang iniisip kundi ano bang mahihita ko at hindi ko mahihita. Ang gusto ko mahita, eh aki magtatatwa na. So pinag-aaralan natin. Nang nagsalita si Jesus, yung katotohanan talagang nanunuot. At dapat tayo po mga Kristiyano ngayon, pag narinig natin ng Word of God from a so-called uh, man of God, dapat alam natin, ang otoridad niyan, hindi nang gagaling sa kanya, kaya may otoridad, yung pastor na yan, kasi ang sinasabi niya mula sa salita ng Diyos. Hindi, God, hindi dahil sa kanya. May nakikita tayong pastor. Very good looking very funny. In English, funny. In Tagalog, funny. <laughs> Kita nyo na? O, oh, di ba? Pero yung sinasabi niya, saan ang wala sa... May, may, narinig nga ako, nagsalita one hour, ni hindi yata binuksan yung Bible eh. Walang authority. But nagsalita si Jesus, may authority. Because it's God's truth. Pero yung mga pariseyo noon, at maraming tao ngayon, hindi nila tinatanggap sapagkat isa lang ang kanilang gusto. Sabi nga sa Mateo 12, namangha ang lahat at sirabi nila, tungkol sa naririnig ng laki Jesus, ito na kaya ang anak na divide ni David? Ito na kaya ang mesayas? Nang marinig ito ng mga pariseyo, ano? so, sabi ng mga madlang tao, ang galing magsalita, may otoridad. Ito na kaya ang anak ni David? Pero yung mga pariseyo, ito ang sabi, hindi yan. Nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Belzebol, ang pinuno ng mga demonyo. So, imbis na sabihin katotohanan ng sinasabi, dahil may iba silang layunin, sabi nila, demonyo yan. So, nakikita mo ang ginagawa ng isang tao na gumagawa ng Diyos sa kanyang katang isip at hindi binubuksan ng isip na ano kaya ang tunay na gusto ng Diyos sa akin. Kahit na wala siyang tinatawag na kredensyal, kahit na hindi siya rabbi, elder, judge, napakaliwanag sa kanyang buhay, sa kanyang kapangyarihan, at sa kanyang sinasabi na siya nga ay galing sa Diyos. Mga minamahal ko, mga taga, CCF Tagalog Service, natanong po ako, kamusta na ba ang CCF Paranaque at ang CCF Tagalog Service. Sabi ko, palagi ko, okay, kahit may mangyari sa akin. Bakit? Sapagkat ang tingin ko, sa kanilang pakikinig, kayo po yung aking chinichismis. Sa aking tingin, sa kanilang tatlo hanggang apat na taon sa pakikinig sa Biblia na hinihimay sa harap nila isa-isa, pag meron nagsalita dito sa harap na tinatawag na maling guro, maaamoy nila. Saan ang galing yan? Hindi ganyan magturo ang mga pastor na iniisa-isa nila at ipinaliliwanag. Tama po ba? Sapagkat si Jesus ay ganyan magturo. Lahat ng kanyang sinasabi ay hinahango sa katuroan ng Diyos sa lumang tipan at dyan ang kanyang autoridad. At dahil dyan, namamangha. Kahit itong mga bumabati ko sa kanya, actually, namamangha sa kanya. Hindi matatanong ang otoridad niya. Ngunit, actually, ang ginagawa nila dito, gusto niya, gusto nila siyang hulihin. Ito'y isang patibong. Makikita niyo yan mamaya. Sabi nga sa Mateo 7, namangha kay Jesus ang mga tao ng kanilang marinig ang mga katulong ito sapagat nagturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. Tayo po dito sa Tagalog service. Pag mayroong sermon dito na nakikita mong kahit yung tinatawag nating humihiwa, marami sa inyo pagkatapos, Pastor EJ, yung sermon mo, ang haba na naman, pero sa Paul. Ano ibig sabihin nun sa Paul? Tinamaan ako. Ano ibig sabihin nun? Siya'y natutuwid ka at gusto mo. Yan ang ginagawa ng katuruan na may otoridad. itas has the authority to correct, reprove, rebuke, exhort. Sabi nga sa Biblia. Pero ayaw ito ng mga tao. At sabi nila, ng mga kayo sa mga tao, nagturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo, ng not like the scribes and the Pharisees. Sa ating panahon ngayon, ang pagtulig sa, sa mga nagtuturo ng tinatawag na authoritatively, authoritatively, yung kasi pag sinabi na ito'y galing sa Bible, magsisi kayo. Hindi ako nagsabi niyan, galing sa Bible yan. Ito yung sinasabing teaching authoritatively. Maraming tao ayaw niyan. Huwag mo sasabihin sa akin, gawin ko yan, gawin ko to. Ito yung tinatawag na teaching with absolute Authority. Sabi sa Bible, thus says the Lord, ganto sumunod ka. Ang gusto ng mga tao ngayon, ang Bible ay hindi authoritative, kundi suggestive. Suggestion lang. No? At pag sinabi mong huwag kang magnanakaw, huwag kang makikiapid, ayaw ng tao yan. Gusto nila yung light teaching, parang light beer. Light only, don't be too heavy. Pero si Jesus, pag nagturo, mabigat. Mabigat. Dahil ang Bible ay authoritative. Meron, si Jesus ay may tinatawag na dunamis, ito yung authority or power. Dunamis, this is the kind of power, sabi sa Bible, na meron si Jesus. Dunamis, that kind of authority and power. I ano mean, ba yung dunamis? Diyan po nang galing yung katagang dinamita dynamite, the power of the Word of God. Bakit sumisigaw lagi si Pastor EJ? Hindi ko alam. <laughs> Kasi po, salita ng Diyos to eh. Pag hindi ka sumunod sa salita ng Diyos, ano mangyayari sa'yo? You will be lost. Maliligaw ka sa huling araw. So, ang pastor, nagmamakaawa kahit sumisigaw, pero hindi pa hampas kasi pag nagsasalita si Pastor EJ, sana hindi yung kayo, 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 hindi tayo, tayo. Ano? Parang sinasabi, dapat hindi tayo ganyan. Sapagkat it has to have dunamis, power, authority. So he had both power, dunamis, at exousia. Ito naman yung theological term na authority. So Jesus both has dunamis, power, and exousia. Anong kapangyarihan? Sabi sa John 5, kung papaano binuhay ng ama ang mga patay, gayon din naman binubuhay ng anak ang sino mang nais niyang buhayin. Power over life or death. Ganyan po katindi ang otoridad ni Jesus. Pero dahil kumontra siya sa otoridad ng mga tao na walang gusto kundi hindi negosyo kanya pong sinalaban ang galit netong mga mayor, senador, presidente ng templo. Wednesday na to. Wednesday, pumasok siya Monday. Tuesday, pinalis niyan templo at sinumpa ang igos. Wednesday, Thursday, Friday, papako na siya. Nakakaano, no? Huling, ikaw kaya, kung ikaw si Jesus, Pinapunta ka sa mundo, anong gagawin mo pag last week? Siguro, oy, ano, maniwala na kayo. Si Jesus, hindi ganun eh. Sabi niya, narinig niyo na lahat ang katotohanan. At ito, ang ginagawa nila, imbis na maniwala, sila ay naglalatag ng patibong. Ano ba yung patibong na yun? Talagang pinagsasalita nila si Jesus kasi pag sinabi ni Jesus na siya galing sa langit, sasabihin nila, ikaw ay lapastangan sapagat kung sinong tao, hindi kasi sila naniniwala na siya ay Diyos, ang sino man tao noon na nagsabing siya ay galing sa langit, ito'y katumbas na nagsasabing siya ay Diyos at ang kabayaran ng kasalanan na ang tao ay nagsabi siya ay isang Diyos ay ano? Kamatayan. Yan po, alam nyo ba, Ba't, alam nyo ba kung paano na ipako sa krus, kung anong nakakonvict sa kanya? Hindi po pidap, Okay? Ang nakakonbi kay Jesus, sinabi niyang siya ay Diyos at sabi na ikaw ay isang tao, kahit natupad lahat ang mga propesya, napakaliwanag na bumuhay sa mga patay, sa may kapangyarihan, pa di sila naniwala. Kasi para sila'y maniwala kay Jesus, dapat sila ay sumunod sa kanyang kautusan na magsisi sa kasalanan. Eh ayaw magsisi ng kasalanan, kaya sinabi, ah hindi, hindi ka anak ng Diyos. Kaya pinatay. Maliwanag po ba? Sinisimplify ko sa inyo yung atin ng nagis ng relihiyon naa ah, yung litrato ni Jesus na nakapicture, pero karamihan sa atin, hindi naiintindihan bakit ipinako si Jesus. At ito nga, dahil sa kanilang ibang kagustuhan. Number two, ang so nakita natin ang batikos. At bakit binabatikos? At ang balik na sagot ni Jesus. Siya ay binibitagan. Sige, sinong nagbigay siya ng otoridad? Pag sinabi mong sa langit, bitay ka. Sumagot si Jesus sa kanila. Hindi niya, hindi niya sinagot ng diretsyo kasi alam niya, patibong eh. Tatanungin ko rin kayo ng isang tanong. At kung sasabihin niya sa akin ang sagot, ay sasabihin ko naman sa inyo kung anong autoridad ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ito po yung tinatawag na common rabbinic method of answering a question with a question. Kumbaga sa court of law, this is a point of order. Ano? pwede mong sagutin ang isang tanong sa pamamagitan din ng tanong. So, tama itong ginagawa ni Jesus. At bakit niya sinagot ng tanong ang isang tanong? Kasi pag sinagot niya ng diretsyo, alam niya, siya ipapasok sa bitag na kanilang inihahain. Ito yung kanyang tanong. Ang bautismo ni Juan, sino bang Juan to? Juan de Baptis. Saan ba ito nagmula? Mula ba sa langit? o mula sa mga tao. Delikado po ito. Ha? This is life or death question. Buhay at kamatayan ang sagot dito. At nagtalo sila sa isa't isa. Kung sasabihin natin mula sa langit, sasabihin niya sa atin, bakit nga hindi siya pinaniwalaan? Ano ba ang sabihin nito? Si John the Baptist ay isang bayani. Para siya si Ninoy Aquino. Sabaka si John the Baptist, sino pumatay kay John the Baptist? <clears throat> hindi si Marcos. Iba, iba yung example. Iba yung si Ninoy, iba si John the Baptist. Si John the Baptist ay pinatay ni Herod. Si Herod ay ang itinalagang hari ng mga manlulupig na Romano na ni hindi Hudyo. Herod is an Idumean, a hated race na iniligay ng mga Romano para lip, para uh, o lupigin ang mga Hudyo. E nilabanan sa ni John the Baptist. Di ba? Natat namin ginawa ni John the Baptist hindi mo na maasawa yan eh. <laughs> so, pinugutan ng ulo. So, sabi, ni Jesus, may tanong ako sa inyo. Si John the Baptist, siya ba'y ba magaling na tao? Galing ba siya sa langit? Siya ba'y ba maka-Diyos o hindi? Alam niyo kung ba tinanong ni Jesus yun? Bilang sagot sa tanong nila, na kaninong otoridad, alam niyo po ba? Hello? Kasi, Si John the Baptist, nung nabubuhay, wala nang ginawa kundi sabihin, si Jesus ay ang anak ng Diyos. Kaya pag sinabi ng mga pariseyo, ang katotohanan na oo, si Juan de Bautismo ay galing sa langit, sabi niya, eh di ba, sinagot niyo na yung tanong niyo. Kasi, ang tanong niyo, kaninong otoridad ng galing eh ano may sinasabi ng ating bayaning si John the Baptist? Ako ay galing saan? Sa langit. Sinagot nyo yung tanong nyo. Nakukuha nyo po ba? Ang diskusyon. Kaya ang sabi nila, nag-isip sila. Teka muna, ingatan mo yung sagot mo. Yung mga paglilitis po sa TV, eh, tinatakpan, teka muna. Pag sinabi natin, maganda ng sound. Ha? Di ba tinatakpan yung mic? Pag sinabi natin, Huwag mong sasabihin. Uh, nakabukas yung mic. <laughs> mula sa langit, sasabihin niya, eh bakit hindi niyo siya pinaniwalaan? Sa kanyang sinasabing, ako galing sa langit. So sila ay naipit. Hindi nila pwedeng sabihin na si Juan de Baptist ay galing sa langit sapagkat sasabihin niya, tama yung kanilang hula. Pag sinabi siya ay galing sa langit at matuwid na tao, sabi ba hindi niyo siya pinaniwalaan? Kung pinaniniwalaan nyo siya, edi nasagot nyo na yung tanong nyo na ako'y galing sa langit tulad ng sinasabi ni John the Baptist. Nakita nyo talino ng Panginoon, binaliktad sila. Kung sasabi, sasabihin natin mula sa langit, ay patay tayo. Sapagkat, nang manggagaling sa ating bibig na siya ay Diyos. Nagahanap sila ng excuse o ng uh, dahilan upang siya patayin at ito'y paulit-ulit nilang gagawin. At sila'y magiging tagumpay pagdating ng end of the week, but not today. Pero eto ito'y kanilang gusto. Imagine yung mga pastor, anong gusto magpapatay sa mesaya. Ganyang kalayo ang napadparan Nang nagahawak ng Biblia ng Septuagint o nung tinatawag na lumang tipa. Nakikita niyo po ba, mga kapatid? Mag-iingat tayo. Hindi komot, ikay nagsisimba. Nakakarinig at nag-ako ng salita ng Diyos. Ikay tutuwid. Ito mga to, hindi lang nalihis, talaga naman tumawid na sa kabila. They became the murderers of the Messiah. Sabi sa Juan, lalo naman pinagsikapan ng mga pinuno ng mga Hudyo, the theocratic leaders, na ipapatay siya. Si Jesus. Sapagkat hindi lamang niya nilabag ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga na pinagkakakitaan nila. Sinasabi pa niya ang Diyos ay kanyang ama at sa gayon ay ipinapantay ang kanyang sarili sa Diyos. May tanong ako doon sa mga nagsasabi. Hindi ko nasasabihin kung sino. Ba't yung mga iglesia na nagsasabi na hindi sa Diyos? Bakit paulit-ulit na inako sa si Jesus na Diyos hindi niya itinatanggi? Alam niyo kung bakit? Sapagkat siya nga ay Diyos. At si Juan de Bautismo ay paulit-ulit din nagsasabi na siya na nga ang anak ng Diyos, ang Mesaya na ipinapisay. Kinabukasan nakita ni Juan na si Jesus ay lumalapit sa kanya, kaya't sinabi niya, tingnan ninyo siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Nahuli sa sarili nilang bitag ang mga pinuno. John 1.34, ngayon ay nakita ko siya, pinatotohanan ko, anya ni Juan de Bautismo, na siya na nga ang anak ng Diyos tinanong nyo ako ng tanong, sasagutin ko ng tanong ang inyong tanong na masasagot ang inyong tanong ng inyong isasagot. Nawala po ba kayo? Ako nawala ako dun eh. Pero <laughs> kuhan nyo na. Yung sagot nyo ang magsasabi. Pero alam nila eh, kaya hindi nila sinagot. He declined giving a direct answer. Number three, ang pag-aalangan. So, anong sabi sa verse 25? Kung sasabihin natin, ganda ng tunog, ano? Kung sasabihin natin, si Juan de Baptismo ay galing sa langit. Ang sasabihin niya, eh ba't hindi kayo naniwala sa kanya? Tapos ito yung verse 26. Ngunit kung sasabihin natin mula sa mga tao, ibig sabihin sunungaling, hindi galing si John the Baptist sa langit, kundi siya galing sa lupa. Ibig sabihin, nag imbento siya. Yung mga pinagsasabi niya, they're not from heaven, they're from earth. Ibig sabihin, galing siya. Kung sasabihin natin, mula sa tao, natatakot tayo na napaka... Parang sinabi mo, si Ninoy, nung nagrarali na, nung namatay si Ninoy, nung binali siya, para kang mag-iisa daw, sinabi, baksak si Ninoy. Meron dalawang milyon tao na nagrarali. Parang ganun ang gagawin mo, kumukontra ka, sa bayani ng bayan. E takot sila na sila balingan ng mga tao na nagpopondo sa kanila. Na nakukuha niya po ba yung sinasabi ko? Hello? Matindi. Anong nangyari sa mga pastor? Bumaliktad. Naalala ko nga yung nangyayari sa ating nakalulungkot na senado eh. Yung mga nagahawak ng otoridad, yung nagahawak ng kapangyarihan at ng katotohanan, iba hinawakan. Pondo. Ito po nangyayari dito sa mga pariseyo. Sapagkat kinikilala ng lahat na propeta si Juan and prophets, you don't go against prophets. They're men of God. So, anong sasabihin nila ngayon? Nagla, naghat, naglatag sila ng patibong kay Jesus at ngayon, yung patibong nila binaligtad sa kanila ni Jesus. Yan ang problema. Ito yung tinatawag natin the full fulcrum. Ito yung nung nalaman na nila ang katotohanan kay Jesus, nagdesisyon sila. Ano kayang disisyon ang gagawin nila? Sasabing nila, alam mo, tama si Jesus eh. Siya galing sa langit. Sapagkat yan ang sinasabi ni Juan the Bautismo at nakikita natin ang kapangyarihan niya at ang otoridad. Commercial. Alam mo, pag tulad ng mga pariseyo, pag narinig mo na lahat katotohan ng katotohanan kay Jesus, meron kang desisyong gagawin. Ang desisyong gagawin mo, kung siya nga ay Panginoon, papanginoinin mo ba siya? Pero maraming tao, pag narinig na si Jesus ay Panginoon, ibig sabihin kailangang isuko mo ang iyong buhay sa Kanya, unang-una na iyong kasalanan. ay eh, ayaw isuko yung kanyang kasalanan ng pangalan ni si Fe. Si Ana, si Lorna, at saka si Fe. Ayaw isuko eh. So, gumagawa siya ng ibang Kristo na tumatanggap ng kasalanan at ng reliyon sabay at nagsisimulang magsinungaling patungkol sa tunay na pagkakakilala sa Diyos. Ito ang ginawa ng mga pariseyo. Ang huling punto, nung sila'y naipit, ang huling pang-apat na punto, ang pagsisinungaling. Kaya't sumagot sila kay Jesus. Obvious yung sagot na siya ay galing sa langit. Tulad ng sinabi ni Juan, di bautismo, na ang kanyang otoridad ay galing sa Diyos Ama. Anong sinabi nila? Tama ka at nagsisisi na kami. Yung masinabi nila? Nagsinungaling. Hindi namin alam. Sinabi naman niya sa kanila, ay hindi rin naman, hindi ko rin naman sasabihin sa inyo kung sa anong otoridad ginagawa ko ang mga bagay nito. Mga minamahal ko. Napaka-importante po nito nangyayari na to. Natatapos na ang tatlong taong pagmiministeryo ni Jesus. Nasabi na niya, the beatitudes, all the teaching. At ang itong mga taon to, narinig na lahat ng katotohanan. Pero dahil ayaw nila ang ibig sabihin ng mga katotohanan, iniba nila ang katotohanan. Huwag po tayong lalayo, huwag tayong lalayo, sapagat ang mga tao ngayon, katulad ng mga tao noon, ay iba ang sagot sa tanong ni Jesus. Kung ako nga ang Diyos, ako ba ay iyong papanginoonin? O ako ba ay iyong iibahin. O, ikaw ba ay, sa salitang Grego, magde-deadma. Ma eh. eh. hindi ko alam. Hindi ko alam. Kanilang ayaw harapin ng katotohanan, kaya sila ay nagsabing hindi namin alam. At sinabi ni Jesus, eh hindi ko rin sasabihin sa inyo. Dumating na po ang panahon na sinabi ni Yesus, titigil na ako ng paghahayag sa inyo ng katotohanan sapakat ang ginagawa nyo sa katotohanan ng inyong natatanggap, imbis na inyong tanggapin at kayo'y pagbaguhin, ito'y inyong dinededma at itinatatwa. Isa pong napakahalagang aralin ang ating naririnig. Ang Panginoon Diyos may hangganan. Simba ka ng simba, basa ka ng basa ng Bible, pray ka ng pray, tuloy-tuloy yung kasalanan, sasabihin ni Lord, that's it, tinuldukan niya ang bayan ng Israel bilang temple for the world na tagahawak ng magandang balita. Tinuldukan niya ang bayan ng Israel bilang God's chosen people. Sino na ngayon yan? Gentile tayo na yan. At ngayon, tinutuldukan niya ang mga pariseyo na pwede pang masagip. Hindi ko na rin sasabihin sa inyo ang katotohanan na ako'y Diyos at ang kaligtasan ay sa pamamagitan ko. Mag-ingat po tayo sapagkat yan ang babala dito sa huling mga sandali ng buhay ni Yesus. Makikita mo na yung mga kalaban ni Yesus hindi na niya binibigyan ng katotohanan. Hindi na siya sumasagot. Ang sabi nung isang pastor, ano bang pinakanakakatakot na gagawin ng Panginoon sa mga taong suwail at ayaw sumunod sa Kanya? Halimbawa, nakikinig ka sa sermon, ayaw mo sumunod, nagkakasala ka pa rin. Anong pinakamatid din pwedeng gawin sa inyo ng Diyos? Ikaw ba'y bigyan ng sakit? Pwede. Ikaw ba'y paghirapin? Pwede. Matindi ba na ikaw ay kanyang uh, uh, parusahan? Pwede. Pero lahat ng yan, actually, hindi matindi. Bakit? Kasi pag ikay suwail, ginawa ng Diyos sa'yo yan, karamihan nagbabago kasi nadidisiplina. Ang pinakamatindi na gagawin ng Diyos sa mga taong paulit-ulit naririnig ang totoo, ngunit ayaw tanggapin ang totoo at nagsisinungaling, ay yung tinatawag na the judgment of abandonment hindi na kita kakausapin. Hindi na kita bibigyan ng katotohanan. I will abandon. I will withdraw. Aalis na ako. Makikita natin yan sa paglilitis kay Jesus. Sapagkat alam na alam ni Jesus na ang layunin ni nila ay hindi makuha ang katotohanan kundi para siya ay saktan at bitagin. Sabi sa Mateo 22, Pagkatapos, umalis ang mga pariseyo, pinag-uusapan nila kung paano mabibitag ang Panginoon sa kanyang pananalita. Bakit po natin sinasabi ang mga ganto? Bakit ang Panginoon ay nakikipagtalo pa dito sa mga pariseyo? Bakit niya sinisita ang mga tao na mali ang katuruan? sapagkat tayo po mga Kristiyano ay nautusan hindi lamang para ipamalita ang magandang balita, kundi tayo po ay nautusan din na ituwid ang mga mali at ibunyag ang mga kasinungalingan patungkol sa katotohanan ni Jesus. Ang dami pong false teachers ngayon. Alam mo yung false teachers? Pag tumayo ka, pastor, ganito, makisig, maganda ang damit. Kasi sinabi mo, pag sumunod kayo sa akin, kayo yayaman. Maling katuruan. Maraming susunod sa iyo. The biggest church in America is a prosperity gospel. So dapat ituwid. Dapat ituwid. Kaya ang Panginoon, mabait, pero pag nagsalita siya sa mga false teachers, anong sabi niya? Mga ulupong. Bakit? Sapagkat ang pinakamatindi ay yung mga teacher ng mali. Sabi sa Jude 1, mga minamahal, samantalang ako'y lubusan nagsisikap na sumulat sa inyo nukulo sa ating iisang kaligtasan. Natagpuan kong kailangan sumulat upang himukin kayo. Ipaglaban ang pananampalataya na minsang ibinigay sa mga banal. Sapagat may ilang taong nakapasok ng lihim. Ang mga iyon ay nakapasok saan? Sa templo, sa simbahan. Matagal nang itinalaga sa kahatulang ito. Mga hindi makadyos na kanilang pinalitan ng kahalayan, pagnanais, greed, ang biyaya ng ating Diyos. At itinatatwa ang kaisa-isa nating pinuno at Panginoon na si Kristo Jesus. Tumigil na ang Panginoon ng pagsagot. The judgment of abandonment. Kaya sabi mo, bakit may mga tao sobrang makakasalanan pero yumayaman pa rin? Posible yan. Sa pag-asa kanilang pagyaman, lalo silang lalayo sa Panginoon. May mga Christian, dinisiplina, nagkasakit, lalong napalapit kay Lord. Tama po ba mali? But when God abandons you, Nung tinanong ni Kayapas si Jesus at alam ng Panginoon na hindi na maniniwala itong taon to, sabi sa Matthew 26, tumayo ang pinakapunong pari at sinabi kay Jesus, wala ka bang isasagot sa paratang na ito laban sa iyo? This is the high priest. Ito yung bishop, senior pastor. Ngunit hindi umimik si Jesus. Tinignan lang siya ni Jesus. Wala na, wala ka na, parang ganun. Kaya't sinabi sa kanya ng pinakapunong pari, si Kayapas, inuutos ko sa iyo, sa ngalan ng Diyos na buhay. Sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos, bakit tinatanong ni Kayapas para malaman ng totoo? Hindi. Kasi pag sinabing ako nga si Kristo, anong gagawin ni Kayapas? O oh, yan, no? sinabi niya, oh. kailangan patayin. Kita mo yung isip ng mga tao? And God rendered the judgment of abandonment. Nung si Pilato, si Ponso Pilato, yun yung sabi nung biyanan ko sa kanyang de. Poncio Pilato. Tinanong si Jesus ng mga akusasyon. Alam din ni Jesus na hindi na makikinig itong taon to. Sinabi ni Pilato sa kanya, kay Jesus, hindi mo ba naririnig kung gaano karaming bagay ang kanilang ipinaparatang laban sa iyo? But Jesus answered him, not a word. Alam mo ba yon? Pag ikaw ay tumigas ang puso, heaven does not hear you anymore yung panalangin mo, tumatalbog na. I'm not talking about Christians. O, kasi ang Christian, hindi yan, hindi yan, sis, hindi yan tutuldukan ng Panginoon. Didisiplinahin ka, pero hindi ka tutuldukan. I'm talking about people, pumupunta sa church, pero hindi talaga nagre-repent. Hindi talaga nagsisisi. Naging, napaka-relihiyoso. Pero hindi talaga naniniwala sa sinasabi ni Jesus. Hindi siya sumagot sa kanya kahit isang salita man lang na lubang ikinamangha ng gobernador. When a person steadfastly refuses to hear God's truth and to receive his grace, God may choose to withdraw. Pag ang isang tao ay tuloy-tuloy na hindi nakikinig sa katotohanan at tanggapin ang grasya ng pagpapatawad, maaaring piliin ng Diyos na lisanin na o say i give up na nung ang Juda o yung uh, northern part of Israel ay nagrebelde silay pinabayaan na ng Panginoon. Sa kabila nito, silay naghimaksik, they rebelled against God. Hindi sila sumusulo, hindi sila nakikinig, hindi sila naniniwala. Silay nagsimaksik at pinaghat pinighati pinaghat, nila ang kanyang banal na espiritu dahil doon naging kaaway. May nagtanong sa akin isang beses eh. How can a person become the enemy of God? May you nag, know, ewan ko, ba't niya tinanong sa akin yun eh? How can, a, eh, how can a person become an enemy? Pwede bang maging kalaban ng Diyos ang isang tao? Eh, hindi ko siya nasagot until nakita ko to. Alam mo kung paano, do you know how God will make you his enemy? Narinig mo yung katotohanan, ayaw magsisi. Huh? Wala yan, okay lang yan, Lord. Sisimba na lang ako. Repeated disobedience. Pagtanggap ng katotohanan, pero pagtanggi sa pagbabago. Ano yung lagi sila sabi ni Pastor EJ? God is a God of love? Yes. Absolutely. But God is a God of justice. Huwag po nating pili. Ah, hindi siya God of justice. God of love lang siya. Yun yung tinatawag na custom-made God. Bago umaksyon ng Diyos sa Biblia, kahabang pagkakataon, pero pag umaksyon ng Diyos, it's very decisive. Don't test God. Do not test God. Israel, three years with God, anong huli? They killed the Messiah. Three days, the Lord is dead. Ito yung pinag-aaralan natin. Pero huwag kayong mag-alala, one year pa tayo sa Matthew. <laughs> Hihimayin natin na parang plapla ang sinasabi ng Panginoon dahil matindi ang lesson. The worst judgment is the judgment of abandonment. Noong ang Israel ay nagrebelding muli, siya inihambing sa isang hayop na matigas ang ulo. Ang sabi sa Hosea 4, matigas ang ulo ng Israel. Tulad ng dumalagang baka na laging gumagala. Kaya't pakakainin pa ba sila ni Yahweh ng tulad ng mga tupang dinadanil niya sa maluwag na pastulan, nakikiisa sa mga Diyos Diyosan ng Ephraim, pabayaan mo na siya. Can you imagine? Pabayaan mo na yan. God from heaven saying, pabayaan mo na yan. Wow, that's scary. Lord, walang iwanan. Eh, ako iniwanan mo eh. Pabayaan mo na yan. Do not test God. Ilang beses na tayong sinasabi ng Panginoon, Psst, EJ, Huwag gawin yan. Magbago ka. And how many times have you ignored? Dadating ang araw na, alam mo, palagi ko hindi ka akin eh. Kasi hindi ka nakikinig. Why? ato Christian, hindi gagawin sa Panginoon niyo. Ganun ang ganun. Sa pagwawakas po, isa na namang mertiolate <laughs> ang ating narinig. Pero ako, kailangan ko to eh. Kasi kahit tayo po mga, ang Christian ba nagkakasala pa rin? Meron ba dito hindi na nagkakasala? Kung yung katabi mo, tinasa yung kamay, pakipulsuhan. Kasi ang kristyano hindi nagkakasala, dead bull na yan. Nagkakasala pa, pero paunti na ng pa paunti. paunti. Di ba? Pero ang sinasabi dito, yung kristyansa, pero yung kanyang kasalanan, hindi paunti ng paunti, padami ng padami. At yan ang babala sa mga taong religyoso, pariseyo pero hindi pala nakikinig kay Jesus. Sabi niya, tama na. Hindi na kita, hindi nakita kakalabitin. O sabi niya, hindi naman ang sermon mo, Pastor EJ, excuse me, hindi ko sermon to. This is God's message to Israel. And this is a relevant message today. Mapakaraming pulpito na magsisilbing isang uh, conduit sa, sa, sa Diyos na gustong marinig ng mga tao. Ang amin pong ibinebenta sa pulpitong ito ay Diyos na magbibigay ng lahat ng iyong pangarap. Wala nang pagsisisi. Wala nang kailangang uh, pakikinig sa mga mahihirap na pakikinggan. Marami yan at kikita. That's the temple. That's the temple. No repentance. Religion for sale. That's the temple na pinalis ng Panginoon. Sana hindi mangyari sa atin dito. Pag nangyari po ito, eh, eh, pa, uh, sabihin kay Pastor hilahin mo na si Pastor EJ, iba na ang tinuturo. Ngunit ang ating tinuturo ngayon ay magtutuwid na nagsasabi na ang salita ng Diyos ay parang tabak na doble ang talim. Maaring sa pandinig minsan ay parang masakit. Ngunit sa, sa isang kristyano na gustong-gusto maka, makasunod sa Diyos, isa po siyang matamis na mga salitang nagbibigay lakas upang makasunod. Sapagat ng Panginoon natin ay mabait. Sabi nga sa Ezekiel, sabihin mong pinasasabi ko na akong si Yahweh, ang buhay na Diyos, ay hindi nasisiyahan na ang sino mang sino may mamatay sa kanyang kasamaan. Nais kong siya ay magbagong buhay. Sabihin mo ngang magbagong buhay sila sapagkat di sila dapat mamatay sa kanilang kasamaan. God has no pressure in the death of the big wicked. But if us, if a wicked man will not repent, he will die. But God will have no pressure, but he will die. Asa pagwawakas po, etong huling linggo ng Panginoon, bago sa pumasok nung lunes sa Jerusalem, alam niyang i-welcome siya. Hosana, Hosana. Pero alam niyo po ba, alam niya, na yung nag-welcome sa kanya, na nung una na Hosana, anak ni David, ay siya ring boboto na siya ipako. Alam niya, alam niya yun. Kaya ito ang kanyang sinabi. Sa Lukas 19, makikita natin na kanyang sinabi, bago siya pumasok sa Jerusalem nung lunes. Kasi Wednesday na to eh. Lunes. Bago siya pumasok. Nang malapit na siya sa si Jerusalem at natatanaw na niya ang lunsod, ito'y kanyang tinangisan. When Jesus drew near and saw the city, he wept. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makakapagdulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit ito'y lingid ngayon sa iyong paningin. Judicial blindness. Darating ang mga araw na magkakampo sa paligid mo ang iyong mga kaaway. Palilibutan kanila at gigipitin sa kabi-kabila. Wawasakin kanila at lilipulin ang lahat ng taong nasa sakupan mo. Wala silang iiwanang magkapatong na bato sapagkat hindi mo pinansin ang pagdalaw sa iyo ng Diyos. When you listen to a sermon from Scripture, God is visiting you. Pag nakikinig ka sa salita ng Diyos mula sa, sa Biblia, mula sa abang pastor, hindi yung abang pastor na nagsasalita, binibisita ka ni Lord. What is your reaction? What is your reaction? Verse 45, At pumasok si Jesus sa templo, at kanyang pinagtabuyan ang nagtitinda roon. Tuldok. No more religious system. Tatawagin ko po si Pastor George dahil ngayon ay tamang-tama, this is the Lord's Supper. Ating alalahanin ng pagkamatay ni Jesus. At habang siya ipapaakyat dito, gusto ko po lahat ay tumungo at pagmuni Ang tanong ni Jesus sa bawat isa, sino ako sa iyo? Ito po ay ating namnamin at suriin ng ating buhay iniiba ba natin kung sino siya? Sapagat ang ating sagot ay magbibigay ng malinaw na pagtuturo kung sino ang Diyos sa ating buhay. Tayo po ay umukong lahat, manalangin ng bawat isa at sagutin ang tanong na yan. Pastor George.